Do you want to know what happens after you and I die? Stick around because that's what's coming up here on Pursuing the Savior. What is going on? My name is Archie and welcome to Pursuing the Savior. I'm a pastor and a writer, and I have a passion for helping people understand the Bible and find their way back to God. And that's what this channel is all about. In today's video, we're going to talk about what the Bible says about what happens after we die. Others believe that we will all cease to exist, while others think that we will all go to heaven, and others don't have any idea what's going to happen after they breathe their last. So we're going to talk about what the Bible has to say about the subject of the afterlife. If you're new to this channel, please consider subscribing to our YouTube channel and hit that little bell notification so you won't miss a thing. And if you're watching on Facebook, don't forget to like or follow our official Facebook page, Pursuing the Savior. Let's get started! When it comes to answering questions relating to the afterlife, dalawa lang ang posible nating pagkuhanan ng impormasyon. Una, yung karanasan ng tao o human experience, or pangalawa, ang Biblia o ang salita ng Diyos. Pag tinignan natin ang karanasan ng tao, ay makakasumpong tayo ng iba't ibang mga hula, iba't ibang mga ideya at mga teorya, pero walang malinaw na sagot. Dahil ang katotohanan ay walang tao ang makakasagot ng mga tanong na ito. Ang problema natin ay ang mga pwedeng pagkuhanan ng answer sa mga tanong tungkol sa afterlife ay walang iba kundi yung mga taong namatay na. On the other hand, kung Bible naman ang ating pagkukuhanan ng kaalaman, ay punong-puno ang salita ng Diyos ng kasagutan sa katanungang ito. The God who made me, God who made you, has all the answers to life's question. At hindi niya tayo hinahayaang mga pa sa dilim. Binigay niya sa atin ang kanyang salita para meron tayong paghugutan ng mga kasagutan tungkol sa mga tanong sa buhay, kamatayan, at buhay pagkatapos ng kamatayan. However, maging sa loob ng Christian community ay maraming confusion tungkol sa subject ng afterlife. Dahil may mga taong nag-iisip at naniniwala na pagkatapos mamatay, ang kaluluwa ng namatay ay matutulog at naghihintay ng final judgment. Yung iba naman, ang kanilang paniniwala ay instantaneously na-judge ang namatay na kaluluwa at ito ay ipinapadala sa kanyang final destination. And still, meron din namang naniniwala na ang namatay na kaluluwa ay unang-una nilalagay doon sa isang temporary holding place kung saan siya ay naghihintay ng kanyang final resurrection, ng kanyang final judgment, and then siya ay dadalhin sa kanyang final destination. It's either heaven or hell. But what does the Bible say exactly about this matter? Para sagutin ang katanungang ito, ay tututukan natin ng isang Bible verse, pero kukuha din tayo ng mga relevant verses sa Bible para mas mapatibay yung ating pinag-aaralan. And we will divide our study into 5 sections. So, ang babasahin nating verse ay ang Hebrews chapter 9, verse 27. And here's what the Bible says. And just as it is appointed for man to die once, and after that comes judgment. Number 1, you will die. And the writer of the book of Hebrews is just affirming a general fact para sa ating lahat. Lahat ng tao, lalaki o babae, ay mamamatay. Death is unavoidable. Ebidensya dyan yung 155,000 na kataong namamatay araw-araw. Now, meron tayong birth control na tumutulong para mapigilan yung paglaki ng populasyon, pero isang bagay ang wala tayo sa panahong ito. Given the kind of technology that we have these days, we do not have death control. Hindi natin kayang pigilan ang ating kamatayan. Not even the strongest, not even the richest, not even the most powerful person in the world can stop the day of his passing. Number 2, death has no exceptions.
Maraming tao ang nabubuhay na tila ba feeling nila ay hindi na sila mamamatay. At ang tingin nila ay they are exception to the rule. Now, the Bible tells us that there are only two people ang hindi dumaan ng kamatayan. Unang-una ay si Enoch, pangalawa ay si Elijah. Tingnan natin ang sinasabi ng Bible sa Genesis 5 para makita natin ang katotohanan ito. Genesis 5:24. Enoch walked with God and he was not, for God took him. Now, before this verse ay makikita natin yung listahan ng mga anak at inapo ni Adan, and all of them shared the same fate. All of them died, pero si Enoch hindi namatay. Tingnan naman natin ngayon ang naging kapalaran ni Elijah. 2 Kings 2, verse 11. And as they still went on and talked, behold, chariots of fire and horses of fire separated the two of them. And Elijah went up by a whirlwind into heaven. Ngayon kapatid, kung tatanungin mo ko kung bakit silang dalawa lang ang taong hindi nakalasap ng kamatayan, ay wala tayong maibibigay na kasagutan dyan kasi hindi nakasulat sa Bible. Kailangan nating maintindihan ay kung ano man ang ginawa ng Panginoon kay Enoch at kay Elijah, alam natin na may purpose siya. At hindi man natin naiintindihan ang kanyang mga plano, alam natin ang kanyang mga paraan ay laging perfect. Dahil yan ang sinasabi ng salita ng Diyos. Number 3, you only die once. Oo, totoo yung yodo, you only live once. Pero hindi rin natin may kakaila. Totoo yung yodo, you only die once. In the Bible ay 2 tao lang ulit ang exception sa rule na ito. May 2 tao na nakalasap ng 2 beses ng kamatayan. Una ay si Lazarus at pangalawa ay si Eutychus. So, minsan may mga claims na may mga taong namatay na, declared dead, pero for some reasons, miraculous reasons, ay nabubuhay silang muli. And we are not denying the possibility of such things. Ang punto natin dito ay yung teaching ng you only die once actually contradicts the theory of reincarnation, na isang turo na nagsasabing ang mga tao ay mabubuhay ng successive lives dito sa mundo. In one form, ikaw ay tao. The next form, you're gonna be an animal or bird, and so on and so forth. Now, may mga taong ginagamit yung teaching ni Jesus na you must be born again para suportahan yung theory ng reincarnation. However, if we carefully study that passage sa John chapter 3, ay maiintindihan natin that Jesus is not talking about physical reincarnation, but He is talking about spiritual birth. Number 4, death is temporary. Now, death is not permanent, katulad ng iniisip ng ibang tao. Death is not the cessation of a person's existence on earth. Rather, it is the beginning of another chapter ng kanyang buhay. For this reason, ang mga New Testament writers ay ginagamit yung term na sleeping para isalarawan ang katotohanan ng kamatayan. And for the Christian, the best days of his life are yet to come. Tingnan natin ng 1 Thessalonians 4:14. For since we believe that Jesus died and rose again, even so, through Jesus, God will bring with Him those who have fallen asleep. Now for Christians, death is to be away from the body and at home with the Lord. It appears that pag namatay ang isang Kristiyano, ay immediately ang kanyang soul o yung tinatawag na spirit ay pupunta sa Panginoon at ang kanyang physical body will stay in the grave sleeping. Now, when Jesus Christ returns, ang gagawin niya ay bubuhayin niyang muli yung sleeping na body ng isang Kristiyano at i-reunite niya yung katawang ito sa kanyang espiritu. And now, the person is gonna have a glorified or a resurrected body at ang katawang ito ay magiging fit para dun sa next level ng existence ng Kristiyano. Yung tinatawag nating millennial kingdom and later on yung tinatawag na eternal state. Now, tignan natin yung 1 Corinthians 15 verses 53 to 54 para sa ating biblical reference. For this perishable body must put on the imperishable,
And this mortal body must put on immortality. When the perishable puts on the imperishable, and the mortal puts on immortality, then shall come to pass the saying that is written, Death is swallowed up in victory. O death, where is your victory? O death, where is your sting? Number 5, God's judgment is final. There are going to be no more second chances. There are going to be no more motions for reconsideration simply because there is no court higher than God's court where He is the judge. God will determine whether you will spend eternity in heaven with Him and His angels, or you will forever suffer in hell. After your life on this earth, there will be no more second chances. But since you are alive, you still have hope. My friend, when this day comes, you and I will be held accountable for all of our actions in this life. Death is not the ultimate penalty. Minsan kasi may nagtanong sa akin, Pastor, pag ako ba ay namatay na, ang ibig sabihin ba nun ay bayad na ang lahat ng aking kasalanan? Well, hindi yun ang katotohanan. Ang katotohanan is that death is just the doorway. Ito na yung entryway natin patungo sa eternity natin. At ipagsusulit natin lahat ng ginawa natin, sinabi natin, inisip natin sa isang Diyos na banal na siya ang magdidikta kung ano ang magiging destinasyon natin. Kaibigan, kung wala kang personal na relasyon sa Panginoong Jesus, you have all the reason to be afraid of death. Dahil the moment you die, ay haharap ka sa Kanya, siya ang magiging hukom mo at ipagsusulit mo sa Kanya ang lahat ng kasinungalingan, lahat ng pagnanakaw, lahat ng paglapastangan sa pangalan ng Diyos, hindi pagsunod sa magulang, pagnanasa na ginawa mo sa buong buhay mo at ito ay pagbabayaran mo. Pero ang magandang balita, kaibigan, ay dahil buhay ka pa, ay meron ka pang pag-asa. Ang kailangan mong gawin ay paniwalaan na si Jesus ay ang anak ng Diyos. Siya ay nabuhay bilang isang tao, isang perpektong buhay. Siya ay namatay doon sa krus ng Kalbaryo para pagbayaran ang lahat ng kasalanan mo at siya ay nabuhay na muli sa ikatlong araw. Now, kailangan mong talikuran ang lahat ng iyong mga kasalanan at sumampalataya kay Jesucristo. At sinasabi ng salita ng Diyos, pag ikaw ay sumampalataya kay Kristo, ikaw ay maliligtas, patatawarin ang lahat ng kasalanan mo at bibigyan ka ng Diyos ng buhay na walang hanggan. Ganitong sinasabi sa Romans chapter 8 verse 1. There is now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Ibig sabihin ay hindi ka isusumpa. Natanggal na ang galit ng Diyos sa iyo dahil lahat ng iyon ay sinalo ng Panginoong Jesucristo doon sa krus ng Kalbaryo. At the question is, do you believe these things? Ang panalangin ko po ay naging pagpapala sa inyo ang videong ito at nagkaroon po ng linaw ang katanungan, ano ba ang nangyayari pagkatapos nating mamatay? Now, kung meron po kayong katanungan tungkol sa ating pinag-aralan, ay mag-send po kayo ng private message. Gusto ko lang pong i-remind ang lahat na ang Pursuing the Savior ay isang safe haven para sa lahat po ng taong gustong maintindihan ng salita ng Diyos at makilala ang Panginoong Jesus. Hindi po ito lugar para sa mga taong naghahanap ng debate. Ang goal po natin ay mapaglingkuran yung body of Christ, mai-proclaim ang gospel at matulungan po ang mga Kristiyano na mamuhay ng may kabanalan. Kung naghahanap po kayo ng debate, ay may mga magagandang mga debate forums and pages po sa Facebook at sa Google at pwede po kayo pumunta doon sa mga lugar na iyon. But unfortunately, hindi po natin i-entertain yan dito sa Pursuing the Savior. Now, if you want more videos like this, don't forget to subscribe to our YouTube channel and follow our official Facebook page. And with that, my friends, I'll see you on the next one.